meron tayong 1 cup flour, 1/2 white sugar, 1/2 cup guys, 1/2 cup, 1/2 cup melted butter, and 1/2 cup powdered milk. Ayan. And also, tawag dito. Lagyan natin ng nuts. Ayan. Lagyan natin ng nuts maya. Ayan. Ayan siya guys. Ayan guys, madali lang tong gawin. Yan lang yung ingredient. Ayan. Simulan natin guys. I know I can treat you better, better than he can. Ilang beses mo nang sinabi sa'kin na masaya ka sa piling niya, pero bakit umiiyak ka pa? Akala mo ba na di ko alam ako'y mahal mo pa? Pero bakit mas pinili mo na magpakatanga sa kanya? Dito lang naman ako naghihintay na muli ang pag-ibig mo sa'kin ibigay. Pangako na aalagaan kita, hindi ka na muli luluha pa. I know I can treat you better. Yung flour. Ayan. Ayan. Ilalagay na din natin yung nuts. Kasi hindi pa to luto guys, kaya sasama natin dito para maluto siya. Ayan. Matagal itong maluto yung ano guys, yung flour. Matagal maluto. Kasi sa akin 12, mga 13 minutes siguro maluto. Ayun. Timer natin guys. 12 minutes or 13 minutes. Mag-iiba yan. Mag-iiba niya siya ng kulay. Malalaman niyo pag luto na siya guys, kasi iba yung amoy. Iba yung amoy niya pag luto na siya. Ayan na siya guys. After 12 minutes, 13 minutes, ayan, luto na siya. Iba na yung amoy niya. Ayan. Ayan, pwede na siya guys. Luto na siya. Ayan. Lagay na natin yung melted butter. Mixan ko silang lahat guys. Mabilis lang to. Mabilis lang tong gawin yung polvoron. Ayan. Sugar. White sugar. Ayan. Powdered milk. Ayan. Guys, haluin lang siya. Haluin ng mabuti. Sarap itong pagnegosyo guys. Madali lang gawin. Okay.
na guys. Ayan na siya. Ayan. Tikman natin. Tikman guys. Tikman natin. Ang sarap. Masarap pa sa guys kapag may ano, lagyan nyo ng nuts. The best. Sarap. Ayan. Tita Bols, ito na yung polvoron na gawa ko sa'yo. Sana magustuhan mo, Tita Bols. Ayan. Tita Bols Harley. Ito na, Tita Bols, yung polvoron na gawa ko na para sa'yo. Ayan. Ayan guys, ilalagay natin siya dito. Pero dapat, meron siyang, ayan, tawag dito. Ayan, skip natin siya. Ganito. Ito talaga siyang polvoron. Ayan. Okay guys. Diyan. Ayan siya. Ayan, ayan, ayan. Siya guys. So yummy. Ayan. Para sa'yo, Tita Boss.